Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Mateo 9, 9 hanggang 13 at itinutuloy natin ang ating pag-aaral ng katuluan ng Panginoong Yesus na isinulat nitong si Mateo. Ngayon, hapong ito, makikilala natin ang tao na nagsulat nitong ating pinag-aaralan sa loob ng halos isang taon na, si Matthew. At mabibigla tayo kung sino ito. Sino ba itong tao na nagsulat ng historia ng Diyos na bumaba sa lupa. Uh, na, nagsaad ng tinatawag na genealogy ni Jesus kung siya pala ay nanggaling doon sa mga linya ng mga hari at kung paanong ang Diyos, ang pagdating ng Diyos ay uh, isang propesya na natupad matapos ang libong taon. Sino ba itong nagsulat ng mga katuruan ng Panginoon na nagtuturo sa atin kung paano maging tunay ng mga Kristiyano yung uh, nagsaad sa atin ng beatitudes, yung mga pinakamalalalim na katotohan ng Panginoon. Iisipin mo, ang taong gagamitin ng Panginoon para isulat ang kanyang galaw dito sa mundo ay uh, ay yung matatawag na pinakabanal siguro. Kung, kung ikaw yung Diyos at bumaba ka sa lupa, siguro nga ha, hanapin mo yung halos perpekto ng tao upang magsunot, magsulat ng kasaysayan ng iyong gagawin, Hindi ba? magugulat ka. Sapagkat ang taong nagsulat nitong Mateo, na si Mateo, ay maituturing at itinuring ng mga Hudyo na pinakamasamang tao na gumawa ng mga bagay na pinaka nakawirimarim na gagawin ng kahit sinong tao isang Hudyo doon sa mga panahon na yun. At dito sa ating pag-aaral, makikita natin kung paano mag-isipan Diyos na hindi siya bumaba at hinanap iyong masasabi mong pinaka mabubuti sa kanilang isip na perpekto sa kanilang pag-iisip ang pinili niya ay yung mga katulad natin na hindi karapat dapat. At nakaka po itong ating pag-aaralan sapagkat makikita natin na ang ating Diyos ay talagang kakaibang Diyos. At kahit tayo ay mga mahihina at napakarami mga kasalanan, nung una pa pala, ang pinipili niya ay yung mga Nagkasala, oo, ngunit umaamin na sila'y makasalanan at kailangan ng kapatawaran. Kaya basahin po natin ang Mateo 9, 9-13. Nakita natin na sa mga nakaraang katuluan, ang Panginoon ay gumagawa ng mga mirakulo. Bakit nga? Upang maipakita na siya na nga ang katuparan ng propesya na siya ang ipinangakong Mesiyah o Tagapagligtas, hindi lamang ng mga Hudyo, kundi ng sangkatauhan. Ginagawa niya ang napakaraming mga mirakulo at mga katuruan at lagi, merong dalawang ng reaksyon, katulad din sa hapong ito, katulad din sa kapanahon ng ito. Pag mo ang katuruan ng Panginoong Yesus, pag mo ang Kanyang mga ginawa, malalaman mo ang layunin niya upang ikaw ay maniwala. Pero dalawang klaseng reaksyon noon hanggang ngayon ang mamamasdan natin sa mga tao. Merong maniniwala at merong magtatatwa. Marami noon nakakita ng mga mirakulo, nakarinig ng mga magagandang katuruan, ngunit dahil sa pagmamahal sa kasalanan, tumalikod. At yan ang ating mga napag-aralan. Merong nagsabi, susunod ako sa iyo, Panginoon. At ang sabi sa kanya ng Diyos, Jesus, Ni walang matitirhan ang mga susunod sa akin. Natatandaan niyo, iskriba, susunod daw siya. Pero nung sinabi ng Diyos na may matinding halaga ang pagsunod sa Kanya, tinalikuran niya ang Panginoon. Hindi na natin siya narinig na muli. At ngayon, matutunghaya natin ang pagpapatuloy ng mga reaksyong iyan sa ginawa ng Panginoon. Mateo 9, 9-13. Pagalis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo na nakaupo sa paningila ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, Sumunod ka at maglingkod sa akin. Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya. Habang nakaupo siya sa may hapagkainan sa bahay, dumating ang maraming maniningil ng buwis at mga makasalanan at umupong kasalo ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Nang makita ito ng mga pariseyo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, Bakit sumasalo ang inyong guru sa mga maniningil ng buwis at sa mga makakasalanan? Narinig sila ni Yesus at siya ang sumagot. Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Kumakayo kayo at unawain ang kahulugan nito. Habag ang nais ko at hindi ang inyong handog, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan at hindi ang mga matuwid. Manalangin po muna tayo. Panginoon, umihingi po kami ng tulong na buksan mo ang aming isip upang aming maintindihan, maunawaan ang hiwaga ng inyong mga salita sa Biblia. Wala pong kakayahan ng pastor na nakatayo dito upang buksan ang isip ng mga tao at ipaliwanag ng malinaw. Ngunit ang banal na Espiritu Santo ang aming inaasahan na magbibigay interes, katalinuhan sa amin upang maunawaan at magkaroon ng kagustuhan, kagustuhan makasunod upang ikay aming mapalawalhatian, kami iyo magamit at kami magsilbing mga kasangkapan ng iyong gawain. Kayo po ang manguna sa amin ngayon sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang titulo po ng ating mensahe ngayong hapong ito ay ang pagtawag kay Mateo. Pwede mo rin bigyan sa nang titulo na pangsarili na ang tawag sa akin. Ang Panginoon ay tumatawag sa tao sa bawat isa ngunit dalawang reaksyon. Ang ating laging nakikita. Yung mga mirakulo, na ginawa ng Panginoon ay mga tanda, mga senyales sa mga tao noon na makilala na siya na nga ang Mesiyah. Sapagat ito ay isang propesya na sinabi sa lumang tipan, libong taon na ang nakararaan na. Yung Mesiyah ay magtuturo ng mga bagay na makalangit at magpapakita ng kapangyarihan na magpagaling ng sakit, magpalay ng mga demonyo, magpatigil ng bagyo, at magkontrola ng lahat ng bagay. So matatandaan nyo na nagsimula tayo sa chapter 8 na pinagaling ni Jesus ng ganap yung meketong. ketong. Di ba napag-aralan natin yan? Alam mo kung ba't ginagawa ni Jesus na nagpapakita siya ng mga mirakulo? Para yung mga naan doon, siya ay makilala, ito na nga yung misiya, kaya dapat kami makinig. Pagkatapos pinagaling niya yung alipin ng centurion. Natatandaan niyo yun, yung Roman soldier, may alipin. Sabi niya, Lord, hindi mo na kailangan pumunta sa bahay namin. Sabihin mo lang. Gagaling na siya. At sabi ni Jesus, wala akong nakitang ganyang katinding pananampalataya sa buong Israel. Tapos pinagaling din ni Jesus yung biyenan ni Pedro. Ano? So ito yung compassionate healing. Magkat, matapos yung mga mirakulong iyon, dito sa ating nire-review, nakita natin ang tatlong responde o yung tugon ng mga nakakita at nakikinig sa kanya. Makinig kayong mabuti ha, kasi yung tugon noon, ganun din ang mga nagiging tugon nung mga nakikinig ngayon sa katuroon ni Jesus. May tatanggap, magsisisi, at merong tatalikod. Ano ba ang ating nakitang responde o tugon nung mga sumusunod kay Jesus na nakakita na itong mga mirakulo? Natatandaan nyo ba? Di ba sabi nga nung isa, ako po'y susunod bago sumakay doon sa bangka, bago yung bagyo, natatandaan nyo. At sabi ni Jesus, Foxes have holes. Ano, yung mga hayop, may mga lunggayan. Pero pag sumunod ka sa akin, posible maging homeless ka. Anong ginawa nung sabing ako'y susunod sa'yo? Hindi mo na siya narinig muli. Ibig sabihin, sinubok ni Yesus yung kanyang deklarasyon ng kanyang pananampalataya. At nung nakita niya na meron palang hihingin sa kanya sa si Jesus, siya ay umalis. Tapos, meron din nagsabi na, susunod ako sa'yo, pero hayaan mo munang ilibing ko ang aking tatay. Natatandaan niyo yun? Tatandaan nyo ba yun? Baka naman nakalimutan nyo na. Yung last year. At anong sabi ni Jesus? Gusto niya na ilibing yung kanyang tatay? Natutuhan natin na hindi, hindi pa pala patay yung kanyang tatay. Ang sabi niya, susunod ako sa iyo, Jesus, pero iintayin ko muna yung aking mana. Yung pangatlo, sabi niya naman, susunod ako sa iyo, tutugon ako sa iyong tawag, ngunit hihingi muna ako ng permiso sa aking mga kasambahay at ating natutuhan na malamang hindi papayag at hindi nga siya pupunta. So nakita natin sa dami ng mirakulo na nakita ng mga tao sa kanilang mga narinig, napakabilis magdeklara ng kanilang katapatan kay Jesus. Pero pag nasukat ang halaga, sila'y tumatalikod. Hindi po naiiba sa kapanahonan ngayon. Maraming nakikinig sa mensahe sa pulpito, maraming naaakit sa katotoo ni Jesus. Pero nung sinabi ni Jesus, iwanan mo ang iyong kalaguyo. Ililibing ko po muna ang aking kalaguyo. <laughs> hindi pa patay. Natatawa tayo dyan. Ngunit yan ay totoo. Yung pangalawang grupo ng mga mirakulo na atin na pag-aralan, di ba, pag alis ni Jesus, umalis na yung mga hindi talaga tumanggap sa kanya, sumakay siya sa bangka, Nakita natin na meron siyang kapangyarihan sa nature. Tapos nakita din at pinakita niya sa mga alagad noon na meron siyang kapangyarihan sa mga demonyo at meron siyang kapangyarihan ang magpatawad ng kasalanan nung pinagaling niya ang paralitiko. Yung sermon natin ngayong hapon, makikita natin uli 'yun namang tugon ng dalawang klasing mga tao doon sa pangalawang grupo ng mga mirakulo na ating pinag-aralan ng mga nakalaang ilang linggo. The response to those miracles is set forth in Matthew 9, 9-13. Habang ginagawa ni Jesus ang mga mirakulong ito para ipakita ang kanyang patunay na siya na nga yung Messiah, dito makikita natin sa hapong ito ang pinakasentro ng Ebanghelyo. Yung pinakasentro ng katuroan ni Jesus na hindi mo inaasahan ay maririnig mo ngayong hapon. So meron po tayong apat na obserbasyon na may malalalim na implikasyon sa bawat isa. Ang una ay ang tawag, the call. Pangalawa, ang tugon, the response to the teachings and miracles of Christ. Ang pangatlo, ang pagtatwa, ang rejection. At pang-apat, ang hindi inaasahang katuluan o the unexpected. So yung una po muna, the call o ang tawag. Bawat isa sa atin, katulad ni Mateo, ay tatawagin ni Jesus kung nasaan tayo. So sabi sa verse 9, pag alis ni Jesus doon, tigil, saan doon? Ah, bibigyan ko po kayo ng geographical background. Di ba sabi natin, pag nagtuturo ng Bible, meron tayong historical, grammatical, contextual, geographical background para makita mo talaga kung saan nangyari ito. Ito po ay ang lugar na pinangyarihan nito ay sa Kapernaum. Marami mga disipulo si Jesus ng mga taga Kapernaum. At nagpunta po ako diyan kahapon para kumuha ng picture para sa inyo lamang. Ikalilibang. Ayan. So, makikita natin, saan ba doon nakita ni Jesus itong si Mateo na nakaupo doon sa tinatawag na singilan ng buwis doon sa Kapernaum. Okay? Uh, first picture. Isa-isa lang ha. Ayan. Huwag susunod-sunod na. Rin, Hintayin mo lang. Ito po yung totoong picture ng pinangyarihan nitong ating mga uh, istorya ng pagbaba ng Mesiyas. Ano, nagpunta po kami diyan para makita yung lugar na yan at pagpasok namin doon sa gate, kami po isinalubong ng isang nakakatakot na gwardiya sibil. Next. Yan. Ang aking pong anak. Ayan, makikita mo doon sa Capernaum, the town of Jesus. Ang original na town ni Jesus ay Nazareth, pero natatandaan nyo, siya ay hindi tinanggap doon. Kaya ginawa ni Jesus sa kanyang ministry, ang ginawa niyang base ay itong Kaparneum. Ayan, at pumunta po ako sa isang mataas na puno. Next. At kinunan ko ng picture yung, yung bayan ng Kaparneum. So makikita mo na doon sa bandang kaliwa, yun yung Sea of Galilee. At makikita mo dito sa baba, itong Kaparneum. Itong Kaparneum, yung may kalye na daanan ng tinatawag na parang pinaka-highway nila coming from Damascus to the northeast, at yung Mediterranean Sea to the west, so, ito po ay tawiran ng lahat ng komerso. Diyan tinawag si Mateo kasi yung mga tax collector o yung mga maniningil ng buwis, pumupuesto yan doon sa pinakakanto para lahat ng dumaan sinisingil nila ng buwis. Lagi silang may bodyguard ng mga Romanong sundalo. Pag hindi ka nagbayad, babali ang kanambuto. Yan ang tinatawag na maniningil ng buwis. Ayan. So next. At ito po yung punong Romanong sundalo. Hindi <laughs> Ako ho yan. <laughs> Makikita mo. Ngayon naman, ah, medyo mag-tourist muna tayo. Ito po yung the synagogue in Capernaum. Ang Capernaum is not a big place. Pero meron doon simbahan, yung synagogue. Yung simbahan ni Jesus. Yan po mismo yung lugar ng simbahan ni Jesus. Ayan, nakarating na kayo. Next. Okay, yan. So, anong basa dyan? The late 4th century AD white synagogue built upon the remains of the synagogue of Jesus. So ito pong synagogue na to, white synagogue, hindi mismo yan yung building ng simbahan ni Jesus. Pero dyan tinayo, dyan yung lugar na uh, kung saan yung 1 century na andun yung simbahan ni Jesus. Next. Ito pong picture na to makikita nyo, yung pader na yon yun yung white synagogue, pero yung sa ilalim, makikita mo may hati doon. Yung mga pader na yan na nakabao na sa lupa, yan mismo yung building na kung saan si Jesus ay umaten. So, naandyan pa po. So, yung mga padir na yan, nakita niyan si Jesus. Meron po akong bato sa aking kwarto na kinuha ko mula dyan na andun pa hanggang ngayon. Next. At yan po ang mga populasyon. <laughs> Makikita mo, yung background, yun yung, sa panahon ni Jesus, yun yung bato na ginagawa nilang gilingan ng mga mais para gawin tinapay. Next. At yan po ang uh, punong ministro at ang pastor's wife. <laughs> Hindi ho, kami ho yung mag-asawa. Nung nag-trip ho kasi kami dyan, anniversary namin. Kaya sabi nga sa misis ko, gamit na gamit yung ating mga picture. Ah, by the way, tomorrow is our 28th anniversary. Wow! 28 ba? 28! Hindi pa ako ganun mukhang katanda, no? Alam ko, mukha lang akong 28 years old. Okay, next. Saan kaya tayo pupunta naman? Sa Greece. <laughs> doon din po sa Capernaum, ang bahay ni Peter na andyan din next next ayan ito po yung itinayong museyo doon sa ibabaw ng bahay ni Peter next at sa loob makikita mo yung salamin sa gitna dyan mismo nagpe-prayer meeting sila Jesus those very stones is the house where Jesus and his disciples met dyan din pinagaling yung kanyang biyanan next ayan yan yung bahay ni Peter ngayon, itong Kaparneum ay isinumpa sapagkat sa dami ng ipinakitang mirakulo doon sa base ni Jesus, ang Kaparneum, mga taga-Kaparneum, kasama ng ibang bayan doon sa Sea of Galilee, mga hindi naniwala. Sa dami ng narinig, sa dami ng mirakulong nakita, hindi sila naniwala kay Jesus. At ito ay isinumpa. Sabi sa Mateo 11.23, at kayo mga taga-Kaparneum, maaaring itaas ninyo ang inyong sarili hanggang langit. Bakit? Sapagkat dito nangyari yung pagbaba ng Mesaya. Ngunit ibabag sa kayo hanggang sa daigdig ng mga patay. Sapagkat kung sa Sodoma ginawa ang mga hilamalang ginawa sa inyo, sana'y nananatili pa ang bayang iyon magpahanga ngayon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom, may higit na mabigat ang parusang daranasin ninyo kaysa sa mga taga-Sodoma. Nung unang panahon, mayroong apat na prominent na bayan, yung pinakamalalaking bayan, ang Chorazin, Bethsaida, Capernaum, and Tiberias. Yung tatlong na unang bayan, Chorazin, Bethsaida, at Tiberias, Jesus pronounced a woe, nag-pronounce siya ng sumpa, kasi hindi sila naniwala. Sa dami ng mirakulong ginawa ni Jesus doon, sabi, naglaho ang lahat ng sakit. Ngunit itong mga bayang ito ay hindi naniwala. Lahat ng tatlong bayan na yun ay sinumpa, Ngunit yung pang-apat na bayan, ang Tiberias ay hindi sinumpa. Ngayong araw na to, ang Corazin, Batseida, ay ni hindi nila alam kung nasaan. Ganun kawasak yung bayan na yon. Ang o makikita mo, next, it's desolate. Wala na nakatira doon. Talagang para siyang pinalis sa kawalan nila ng paniniwala. Ang natira na lamang ay Tiberias. Ito ay katuparan ng mga sinabi ni Jesus. Okay, yan po yung background ng ating uh katuluan ngayon kung saan siya nangyari. Next. Okay, so makikita mo muli, makikita mo parang doon sa bandang taas meron parang port. Ano, you know, this is ancient ruin. Malamang doon nakapwesto mismo dun sa upper center makikita mo yung daungan ng mga barko, doon mismo malamang nakaupo si Mateo sapagkat doon niya sinasalubong ang mga barko upang ito ay singilin ng buwis. Next. So ayan, so ito na po yung illustration natin. Ayan si Jesus at tinawag si Mateo. Ngayon, dapat niyo pong maunawaan na ating Panginoon ay pumili ng isang tao na pinakahuli huling kandidato na kanyang gawing disipulo. Ang mga maniningil ng buwis noon ay kumukuha ng tinatawag na tax franchise. Yung tax franchise ay yung tinatawag na ibinebenta ng manlulupig na mga Romano sa kahit kaninong mamamayan tap sabihin nila dun sa mga maniningil ng buwis, ibibigay namin sa iyo ang karapatan at kapangyarihang maningil ng buwis. Bigyan mo lang kami ng fixed amount. Mo, sinabi mo, 1 million pesos a month. At pwede ka na magdagdag. At itong mga maniningil ng buwis, dinadagdagan nila ng kung anong, anong inimbentong mga buwis. At sila ay itinuturing na mga traidor, mga magnanakaw, at mga pinakamalala sa lahat ng mga mamamayan. Kaya makikita mo sa Biblia, ang ilustrasyon ng pinakamasamang tao ay laging tax collector. Iniisip ko, ano bang maikukumpara natin sa mga panahong ito ng isang klase ng mamamayan na kinamumuhian? Ang naisip ko, yung nangyayari sa India. Di diba sa India yung mga gang rapists? Yung buong bayan gusto silang patayin sa, sa sama ng kanilang ginawa. Gito po ang tingin ng mga tao sa mga maniningil ng buwis. Si Mateo ay isang publikani o yung tinatawag na publikan. Ito po ang pinaka nakaririmarim na klasing gawain. Parang isipin mo kung tayo in-invade ng China, di ba? Ang China mo kung nagigiraan tayo. At nilupig ang ang alabang at sinabi nila, sino dito ang gustong mangulekta ng buwis sa sa kapwa niya Pilipino? bibigyan namin kayo ng mga Chinese soldiers para pag hindi nagbayad, pwede mong balian ng buto. Ako po! So yun yung tax franchise and that is Matthew. Meron dalawang klase ng publikani. Ano? Para makita nyo lang yung trabaho nitong si Mateo. Yung isa, yung tinatawag na gabay. Yung maninigil ng buwis na tinatawag na gabay, yung nagbibigay lang niya ng general tax. Ano? Hindi mo talaga siya nakikita. Kung baga sa BIR, siya yung hefe. Kasi nasa taas. Meron naman, tinatawag na mokis. Yung mokis, sila mismo yung uh, naandun sa opisina ng singilan ng buis at sila mismo yung nag ng paninil ng buis. Ngayon, meron dalawang klase ng mokis. Merong the great mokis at small mokis. Yung small mokis, siya yung nakaupo mismo dun sa lamesa. Siya talaga yung kinamumuhian kasi yun yung mukhang nakikita. Meron uh, mga office ng gobyerno, hindi naman lahat, kaunti lang. Pag nagpunta ka, binubuksan nila yung desk nila para lagyan mo ng lagay. Na naranasan niyo na ba yun? Ah, boss, kailan ko po ba makukuha yung papeles ko? Ang lagay eh. So, maglalaglag ka ng pera doon. Ano, yung, yung nagbubukas, that's Matthew. He was a small mokis. He was not a gabay na ando sa likod ng opisina. He was not a great mokis na ando sa likod ng maliit na opisina. Siya yung nasa harap. Siya yung nagsasabi sa mga Roman soldier, ayaw magbayad, balian ng buto. So, yung mga gabay ay kinamumuhian. Yung mga great mokis ay lubhang kinamumuhian. Pero yung small mokis na nasa harap, yan yung pinakakinamumuhian. They do the dirty work. They are the foot soldiers. Matthew was a small monkey. Bakit? Ba't mo nasabi yung Pastor EJ? Kasi di ba sabi, pagdaan ni Jesus, nakita niya si Mateo, nakaupo sa paningilan. So pinapakita ko sa inyo yan, sapagkat makikita mo, nung nagsimula ang ministeryo ng Panginoong Yesus, ang pinili niya, nagagamitin niya, upang gawing disipulo, sumulat ng libro ng Mateo, nagagamiting gagamitin Uh, katuruan upang sagipin ang sangkatauhan ay ang itinuturing na pinakamababa sa pinakamababang tao. Yan ang puso ng Diyos. Hindi niya pinuntahan yung matataas. Siguro dahil yung matataas, wala silang pagpapakumbaba. Alam mo, para lumago ka sa Panginoon, dapat kilala mo kung paano mag-isip ang Panginoon. At makikita natin dito ang hindi inaasahang pagpili ng Panginoon. Minsan, meron ako mga ibini-evangelize, sinisirang ko ng ebanghelyo ng katuruan ng Panginoon. At sasabihin nila sa akin, Padre EJ, salamat, napakabait mo para turuan kami niyan. Pero hindi mo ko kilala. Hindi mo alam ang nagawa ko. Hindi mo nakikita itim ng aking puso. Sabihin ko, kapatid, hindi mo man alam to, pero napakalapit mo na sa karian. Sakat pagkat ang Panginoon ay lumalapit sa mga taong alam nila na sila'y mga pusakal at hindi karapat-dapat sa karian. Pangalawa, ang tugon. So nakita natin ang tawag at ang tinawag. Ano naman ang tugon? Sabi ng mga scholars, bago pa man lumapit si Jesus, Mukhang si Mateo ay ginagalawan na ng banal na espiritu. Siya ay kinukonvict na. Marami sa atin dito, nakaupo kayo dyan, nung may nag-share sa inyo ng ebanghelyo, hindi na kayo nagdalawang isip. Bakit? Kasi bago pa ba ninyo marinig ang banal na kasulatan, inihahanda na kayo ng Panginoon. Hindi po ba? Maaring binigyan ka ng problema. Maaring sawang-sawa ka na sa iyong mga kasalanan. At hindi mo pa man alam ang sinasabi sa Biblia Humihingi ka na ng tulong. Diyos ko, hindi ko po alam. Ngunit parang nangangailangan na ako ng pagbabago. At mukhang ganyan si Mateo. Sapagkat nung tinawag siya ni Jesus, hindi na siya nagdalawang isip. Anong sabi sa verse 9? Muli, pag alis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo nakaupo sa paningilan ng buwis. Sinabi niya sa kanya, sumunod ka at maglingkod ka sa akin. Tuldok, tumayo nga si Mateo wala nang pag-iitan. Wala nang pag-iisip. Hindi katulad nung iba, biglang nawala. Alam nyo ba na yung tax franchise o yung karapatan na maningil ng buis ay napakalaking negosyo? Isipin mo, ikaw lang ang pwedeng maningil. Nap napakayaman itong si Mateo. Sabi ng mga eskolar, itong si Mateo ang pinakamayaman sa mga disipulo sa was at tax collector. Nung sinabi ni Jesus, tumayo ka at sumunod ka sa akin, Anong ginawa niya? Tumayo nga at sumunod. Nung tumayo siya doon sa lamesa ng paningilan ng buwis, yung negosyo ngayon, yung karapatan na yon na binigay ng mga Romano, that tax franchise is completely gone. Parang ang laking negosyo, si Rabbi Nesos, EJ Halika at siya ay tumalikod. Tinalikuran niya yung masamang gawa. Hindi katulad nung sinabi na magpapaalam muna ako at ililibing ko muna ang aking tatay. O yung nagsabi sa Matthew 19 na kung gusto mong sumunod sa akin, ibenta mo at ibigay sa mahirap ang iyong kayamanan. At yung dalawang yun, nawala. Ngayon, at si Mateo, nung sinabi sa kanyang sumunod ka sa akin, yung kanyang makasalanang ginagawa, ay tinalikuran niya. At yan ang tanda ng isang tunay na nagsisisi. Pinakamasamang tao, pero nung bumaliktad at tinawag siya ni Jesus, walang pag-atubili, siya ay tumayo at umalis losing his business. Ibig sabihin, hindi na siya pwedeng bumalik. Yung desisyon na yun na sumunod kay Jesus at talikuran ang kanyang makasalanang gawain ay napakatindi ng halaga sa kanya. Maririnig natin sa mga susunod na kabanata na yung ibang disipulo na katulad nila Pedro nung sinabing, follow me. ba diba, mga mangingisda? Makikita mo. Nung nanghinaan loob, bumalik sa pangingisda. Di ba sila matayo bumalik sa, sila Pedro, bumalik sa pangingisda? Pero hindi mo maririnig ni si Mateo ay bumalik sa paniningil ng buwis. Yan ang tugon ng isang tunay na nagsisisi. Meron ako mga sinisera ng gospel, merong kalaguyo, may kalibin na hindi nila asawa, may asawa ng may asawa. Pat sinabi mong sumunod ka kay Jesus, ngunit dapat kang magsisi at talikuran na iyong kasalanan, nagkokwenta at tsaka na lang. Tatanggapin ko muna si Jesus, tsaka ako naiiwanan yung aking kasalanang pinagsisisihan. Batimek. His response was instantaneous. Hindi siya nagatubili at hindi siya bumalik. Hindi niya inisip ko anong mawawala sa kanya sapagkat napakahalaga ng inaalok sa kanyang kapatawaran. Katulad ni Pablo, nakita niya na Maaaring malaki yung kanyang isusuko, ngunit mas mabigat yung kanyang makakamtam, nakapatawaran. Sapagkat napakabigat na siguro sa dibdib niya ng kanyang ginagawang kasalanan. Mga kasama, makinig po kayo mabuti. Sabi ko kanina, this is the center of the gospel. Ito ang sentro ng dahilan kung ba't bumaba ang Mesiya. Kaya tayo nag ng Christmas. Bumaba ang Diyos sa lupa, hindi upang sagipin ang mga matutuwid at in, nagdedeklarang matutuwid, ngunit yung mga mabababaan loob na nagsisisi at handang isuko ang kanilang buhay. Katulad ni Pablo sa Pilipos 3, Dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinahahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan. Makamtam ko lamang si Kristo. Yan din ba ang takbo ng iyong buhay? O si Kristo plus ang aking kasalanan? O, katulad ni Pablo at ni Mateo, kasalanan na masarap o si Kristo? Walang pagtatalo kay Kristo ako at hindi ka na muling babalik doon sa iyong pinanggalingan. Ang taong tunay na nasa GIP, tunay na tinawag at tumanggap, ay nagmamadaling iwanan ang kanyang nakaraang buhay, ang kanyang nakaraang mga bisyo, ang kanyang mga nakaraang pag-iisip na alam niyang hindi kaaya-aya sa Panginoon. Yang mga gawain niyan ay wala ng attraction sa kanya at kasukasuka na. at masaya niyang iiwanan at hindi nababalikan bilang tamang tugon sa misiyas na nagbayad ng kanya mga kasalanan. Sabi ni Alfred Edersheim na isang comment, nagko-comment dito sa mga nangyaring ito, He said not a word for his soul was in the speechless surprise of unexpected grace. Wala siyang nasabi kung di siya'y sumunod sapagat ang kaniyang kaluluwa ay wala nang ma itugon pa kundi ang pagkabigla na siya ay kinaawaan at napili isipin mo ano iko yung pinaka at ito ngayon yung sikat na guro na nagpapagaling na mukhang misaya sinabi ikaw parang ako noon nung dati ako lasengo no siya na biglang sabi ni Jesus, ikaw EJ gagawin kitang pastor ha ako ay sige iiwanan ko na to yun ho yung, yung nangyari. Hindi siya makapaniwala. Kaya ang Panginoon lumalapit sa mabababa eh. Sapagkat makikita mo yung mga pariseyo, pag sinabing ikaw pariseyo, ay dapat lang. Tapat nga ako. Ang mga makakasalanan, at alam nilang sila'y makakasalanan, ang tugon, Diyos po, ako napili niyo ako, Lord, na maging Christian? At yung pagpapasalamat na iyan, ay tuloy-tuloy habang siya'y lumalago bilang Kristiyano. Sabi ni Amy Carmichael, I hear him call, come follow. That was all. My gold grew dim, my heart went after him. I rose and followed, that was all. Would you not follow if you hear him call? Narinig ko siyang tumawag, halika sumunod ka sa akin. At ang mga bagay sa mundong ito, mga ginto ay naging malabo sa aking paningin at wala nang kwenta. Ang aking puso ay humabol sa kanya at ako'y tumayo at sumunod. Yan lang. Ikaw, hindi ka ba susunod? kung hindi ka tatawagin ng Diyos? ay eh, hindi ka susunod. Kung hindi ka nangangailangan ng kapatawaran, ngunit si Mateo, ang maniningil ng buwis ay nangangailangan ng matinding pagpapatawad at nang siya'y tinawag ng Misaya, siya ay tumayo agad-agad. Ito ay maikukumpara natin doon kay Zacchaeus. Natatanayan niyo si Zacchaeus, isa ring maniningil ng buwis yung umakyat doon sa puno at nang tinawag, Zacchaeus, ako? Tinatawag mo ko, Lord? Ikaw nga, alika, pupunta ako sa bahay mo at tuwang tuwa si Zacchaeus. At sa kanyang pagsisisi, natatandaan niyo ba si Zacchaeus? Anong ginawa ni Zacchaeus? Yung kanyang kinurakot bilang maniningil ng buwis. Yung kanyang ninakaw sa mga kanyang, kanyang mga kababayan. Ano? Kanyang ibinalik. At sabi sa batas ng mga hudyo, pag meron kang nakuhang pera sa panloloko o pang darambong na katulad ng mga tax collector, dapat mong bayaran one-fifth. Ano? Ibig sabihin, 20%. Anong ginawa ni, Ma ni Zacchaeus? Natatandaan nyo ba? Katulad ni Mateo, siya ay nagsisi at ang ibinalik niya ay 400%. Four times! Ito ay tanda ng matinding pagsisisi bilang tugon sa tawag ng Diyos sa isang makasalanan. May tanong ako sa iyo. Tingnan mo yung katabi mo. Kalabitin mo. Baka tulog na eh. May tanong sa'yo si Pastor DJ, Kalabitin mo. Sige na, 50% na eh. Sine-check ko lang. Sleeping check. <laughs> Every 50% sine-check ko. Eh, pinamamalita ako. At alam nyo ba, itong preaching natin dito, binibidyo yan. Yun nga po may nakapagsabi, binibidyo tape. Alam mo, Pastor, sa videotape, tape, kahawik ka ni ano, John. Huwag <laughs> nyo lang sabihin ko, sino'n John? Baka si John Puruntong ba sabihin nyo. <laughs> ano? Tekin mo, baka sabi ko, sinagsasabi ko, alam nyo yung aking mga uh, kongregasyon dyan sa Alabang, may talento yan. Di ba? Talentong Pinoy. <laughs> minsan nakikinig, nakatingin, yun pala tulog na. Pero bukas ang mata. At minsan naluluha pa. Yung pala eh, hindi na nag... Hindi biro lang? Alam ko, gising pa kayo. Sak na sak ang mga disipulo ngayon. Naso, Si, si Lord, ang tinawag yung tax collector. Teka mo na, Lord. Ba't mo tinawag yan? Hindi kasama sa atin yan. Kinamumuhian ng buong bansa yan. Gang rapist yan. Nasak ang lahat ng tao. Ikaw, hindi ka ba nasasak? Hanggang ngayon, is the same Jesus Christ. Anong entrada mo sa kaharian? Ba't ka naan dito? Ba't ka naan dito? Pumasok ko ba sa kaharian ng Diyos dahil kailangan mo ng tagapagligtas, dahil talagang dirindiri ka na sa iyong kasalanan. Yan ang entrada sa kaharian. Huwag kang papasok sa kaharian na ako okay na at idadagdag ko sa sa aking buhay. Pag gano'n ang entrada mo, delikado ka. Sapagkat pag may hiningi sa iyo ang Panginoon, baka hindi mo isuko. Sapagkat hindi pagsuko ang gusto mo, pagkabig. Ngunit ang mga taong alam nilang sila'y masasama. Yan ang humingi ng pagsisisi. At pag may sinabi si Lord, ibibigay ko sa iyo ang kapatawaran, kaligtasan at pangwalang hanggang buhay. Ngayon, isuko mo yung kasalanan mo. No problem, Lord. No problem. Bigay na bigay. 400%. At katulad ni Mateo, lahat. Napakarami pong katuluan dito ang ating mahahango kung paano mag-isip ang ating tagapagligtas. Sabi sa verse 10, habang nakaupo siya sa may hapagkainan, alam ba nangyari dito? para ipakita at ideklara sa buong bayan ng Kapernaum na siya ay ligtas na. Nagpa-party si Matthew. Makikita mo dito na mayaman siya sapagkat dinala niya ang mga tao sa bahay at siya ay nagdeklara na ako ay kristyano na. Ito po, itong verse 10 ay ang kanyang deklarasyon na siya ay naituwid na sa pananampalataya kay Yesus. Dumating ang maraming maniningil ng buwis at mga makakasalanan at umpong kasalo ni Jesus at ng kanyang maalaga, mga alaga. There at Matthew's house, the crowd that Jesus could not reach in the synagogues, doon sa bahay ni Mateo na nagsisi, inimbita ang lahat ng mga kasalanan na hindi pwedeng pumasok sa sinagoga. Yung nakita niyo sinagoga kanina, bawal sapagat ang isang maniningil ng buwis, ang isang makasalanan ay hindi pwedeng papasukin sa mga sinagoga. They were unclean. At dahil hindi maabot ni Jesus ang mga makakasalanan, lumabas siya ng sinagoga at dun sa pumasok sa bahay ng isang makasalanan. Na, na nakikilala mo na ba yung Panginoon mo? That's Jesus Christ. Ito ang sentro ng Ebanghelyo. Yung mga pariseyo na mga religyoso na nagsasabing kami mga religyoso, hindi katulad ng mga makakasalanan, hindi yon ang mga nasa sagot ng Panginoon. Sapagat sa isip nila, sila'y matuwid at righteous. nagdeklara si Mateo. May iba sa atin, ni ayaw magpabaptize. Bakit? Ligtas ka na ba? Oh, ba't ayaw magpabaptize? Malamig ang tubig. Ito <laughs> si Mateo, dinideklara niya. Delikado siya ngayon. Sapagkat marami nang magagalit sa kanya. Yung mga galit kay Jesus, galit na rin sa kanya. This was his way of confessing Christ publicly. At nagkaroon na siya ng evangelistic heart. Alam mo, pag naging Christian ka, pag sinagit ka ni Jesus, ang una mo dapat reaksyon ay humanap din ng masasabihan ng kaligtasang iyong natanggap. Parang pulubi, nakahanap ng tinapay at sinasaba sa ibang pulubi. Doon may tinapay. Like a beggar finding bread tells the other beggars where he found bread. Kaya si Mateo inimbita niya ang mga taong ito, yan ang reaksyon ni Mateo na isang lubhang makasalanan. Itinatwa ang nakaraan, iniwanan ang kayamanan, at ipinagsabi ang kaligtasan. Tayo, ganun din ba tayo? Sa sobrang appreciation niya, siguro kasi alam na alam niya ang bigat ng kanyang kasalanan. At nang siya'y pinatawad, sa sobrang pagpapasalamat, lahat ng mga bagay na iyo ang nakita sa Kanya. Yun po yung pangalawa. Pangatlo, ang pagtatwa. Sabi ko sa inyo, sa mga miracle ni Jesus, sa Kanyang katuluan, lagi may dalawang reaksyon. Ang pagtanggap at ngayon ay ang pagtatwa. Ito ang tugon ng mga relihiyoso, Yung mga matataas na iniisip nila, siguro pag tinanong nila sila, saan ka pupunta pag namatay ka? Palagay ko sa langit naman. Bakit? Eh, okay naman ako eh. Wala naman ako nagawang masama. katulad niya, no? Tax collector. Ganon siguro sagot niya. Hindi niya sasabihin perfecto siya. Pero hindi mo makikita ang lubhang pagsisisi. Kaya, nung lumapit si Jesus, sa mga lubhang makasalanan, nasak sila at nagalit. Nang makita ito ng mga pariseyo, Tinanong nila ang kanyang mga alagad, bakit sumasalo? Para, Pwede na ba ako sa sampagita pictures? Bakit sumasalo <laughs> ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at sa mga makasalanan? Dinadramatize ko kasi ang konteksto, galit sila eh. Bakit? Di ba bawal yan? Bawal pasimbayin niya na. Di ba rab rabay siya, pastor siya? Bakit niya nilalapitan yan? Para may religious caste system. Muli sa India, merong tinatawag untouchable. Narinig nyo na ba yun? Merong mga lahi doon, hindi, hindi ka pwedeng makihalubilo sa kanila. Unclean sila. At pag nilabag mo yun, may nilalabag kang religious protocol. Dito sa kabanatang ito, mababasa nyo sa Matthew 11.19 at Luke 15, Huwag na tayong pumunta doon, pero isulat nyo lang yan. Dito nagsimula yung akusasyon ng mga pariseyo, mga religyosong tao, na naging justification o isang uh, dahilan kung ba't nila pinako si, si Jesus. Sabi niya, sabi nila, siya ay isang gluttonous man o matakaw, kumain, isang lasinggero at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at mga makakasalanis, A gluttonous man, a drunkard, and a friend of tax gatherers and sinners. Ngunit ang Panginoon, hindi na apektuhan dyan. Nakisama siya kala Mateo. Iba ang tugon ng mga pariseyo sa tugon ni Mateo at ng kapwa niya makakasalanan. Siguro, nagalit sila. Kasi by that time, sikat na si Jesus eh. Ang dami niyang pinagagaling eh. dami niyang miracle na ginagawa. Sabi ng ibang mga scholar, nagalit sila hindi lamang dahil nakikihilabilo sa sa mga makakasalanan. Ngunit, hindi siya nakihalubilo sa kanila. Siguro, ba't di ako pinuntahan niyan? Ako yung mayor dito ah. Ako yung punong pari dito ah. Ba't ang pinuntahan niya yung mga yan? Iniinsulto niya ba ako? So, yan yung nararamdaman ng mga matataas ang tingin sa sarili. At mapapansin nyo, sabi, tinanong nila ang kanyang mga alagad, hindi nila diniretsyo si Jesus. Si Jesus, takot sila kay Jesus eh. At, idiniretsyo nila doon sa mga alagad takot silang komprontahin si Jesus. Ngunit ito ay hindi isang tanong. Bakit? Gusto namin malaman. Bakit ka nakikisama? Hindi. Ito ay isang deklarasyon ng galit. Bakit sa? Bakit niya ginagawa yan? Kasi nagmumukha silang masama. At parang sila ay naibababa. Hindi sila nagtanong ng ganon upang malaman ang katotohanan kung hindi para i-entrap, hulihin si Jesus upang sa ay mabigyang sala. At makikita natin na malaunan talagang kinunvik nila si Jesus at kanilang ipinako. They charge him with guilt by association. Siguro, dahil sumasama siya doon, doon siya nagtuturo, siguro ganun din siya. Yan ang tugon ng mga tao na hindi na uunawaan na pumunta si Jesus doon sa maka makakasalanan sapagkat pag isinermo ang ebanghelyo at gospel, sa mga makakasalanan, malamang sasabihin nila, ako nga! <laughs> Bumaba ako upang pumunta sa makakasalanan. Ako yun! Alam mo, wala akong problema mag ng gospel sa mga lasenggo eh. Wala akong problema na mag ng gospel sa mga kawatan. Wala akong problema mag ng gospel sa mga makakasalanan tao. Pastor EJ, yun nga sagot sa akin. Hindi mo ako kilala hindi mo ko kilala. Hindi na ako kayang patawarin ni Lord. Ganong kababa. At pag sinabi mo, hindi mo na intindihan. Ang mga katulad mo, ang binabaan ni Jesus. Ang mahirap pong share ng gospel, minsan, huwag niyong pagsasabi, yung mayayaman. Hindi naman lahat. Di ba, sabi sa Bible, it is harder for a rich man to enter. Hindi mayaman sa pera, mayaman sa sarili. Okay ako, okay, okay, anong sinasabi mo? Ang sharean mo yung sarili mo. Yan ang mga parisi. Mga parisi. Makikita natin na ang Panginoon ay iba mag-isip. So yan ang pagtatwa. So nakita natin ang dalawang reaksyon. Ang reaksyon ni Mateo at ang reaksyon ng mga pariseyo. At ang huli nating punto, makikita natin, number four, ang hindi inaasahan the unexpected teaching of Jesus Christ. At ito na yung sinasabi ko sa inyo na sentro ng katuluan ni Jesus na hindi inasahan ng buong Israel. At ngayon, maaring hindi pa rin nauunawaan ng mga tao. Narinig sila ni Jesus. Anong narinig ni Jesus? Yung tanong nila, yung akusasyon ng mga parisayo, bakit yung inyong uh, uh, pinuno ay lumalapit sa mga makakasalanan at hindi sa aming mabubuti? Yun yung punto ng tanong eh. Ito ang sagot ni Jesus at ito ang sentro ng Ebanghelyo. Hindi nangangailangan ng nang manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Those who are well have no need of a physician but those who are sick. Malapit na tayo matapos. Gusto kong suriin mo ang iyong puso. Anong entrada mo sa tinatawag mong relihiyon mong Kristyanismo? na andito ka ba sapagkat nalaman mong ikay may sakit at kailangan mo ng tagapagligtas na doktor ng kaluluwa? O iba? Dapat ang entrada natin sa karian ng tagapagligtas ay ang pangangailangan ng kaligtasan. Na isang araw, noon o kung kailan, nasabi mong, nakikita ko ang aking kasalanan at kailangan kong itong itigil at kailangan ko ng kapatawaran. Sapagkat kung yan ang entrada mo, makikita mo dito sa ating pinag-aaralan na tumpak ang iyong pasok sa buhay na walang hanggan. Isang makasalanan na humingi ng kaligtasan buhat sa tagapagligtas. God's receiving the sinner and refusing the righteous is central to the Christian faith. Ang pagtanggap ni Jesus sa mga makasalanan at ang hindi niya pagtanggap sa mga taong iniisip na sila'y walang kasalanan o sila'y ayos na ay sentro sa katuluan ng Kristyanismo. Ito ang hindi inaasahang katuluan ni Jesus na makikita mo na habang sa ay nagtuturo, lagi niyang dinidivide. Lagi niyang itinatatwa yung ang iniisip nila matutuwid. Alam niyo bilang Kristiyano, sabi ko, yan ang dapat entrada at yan din ang dapat patuloy-tuloy na takbo ng ating isip. Lord, salamat na lang at pinatawad mo ako noon at patuloy mo akong pinapatawad. So, kung magkasala ka man ngayon, matapos kang patawarin, tuloy-tuloy pa rin ang iyong pagsisisi. Sapagkat ang Panginoon ay bumaba upang sagipin ang mga nagsisisi. Doon pa lang sa unang chapter, nakita natin doon sa genealogy, ni Jesus na ang mga pinipili niya ay hindi yung matataas na tao, mga perfectong tao, kundi yung masasabi mong itinatatwa ng lipunan at madini lang makita na kailangan nila ng kaligtasan. Sa chapter 1 pa lang, nakita mo na yung linya ng Mesaya, si Rahab at saka si Ruth, mga pagano ni hindi mga Hudyo galing sa mga bayan na sumasamba sa Diyos Diyosan. Si Rahab na pinili ng Diyos, isang makasalanan, isa siyang ano, si Rahab. What was Rahab? Rehab mo sa prostitute. At siyang pinili na simula ng linya ng mga hari at mga misaya. That is your God. Yan ang Diyos natin. Si John the Baptist, si David, na hari na sinabing, ano ba yun? Balakan ko ba yun? Dito nang gagaling eh. Si David, na sinasabing may puso na malapit sa Diyos. Ano si David? Ano si David? Mamamatay tao at mapangapid. Pero nagsisi. Nung nagsimulang mag pangaral si John the Baptist, anong una niyang salita? Repent, magsisi. Nung nagsimulang mag-preach si Jesus sa Matthew 4, he preached repentance. Nung nag-sermon siya nung Beatitudes sa chapter 5, the Sermon on the Mount, sabi niya mapapalad ang mga nauuhaw at nagugutom sa katuwiran. Ano ibig sabihin nun? That's the preaching of Jesus Christ. Mapapalad, blessed are you when you hunger and thirst for righteousness. Ibig sabihin, Lord, sana sagipin mo ako. Alam ko napakalaki ng hinihingi ko, pero ako, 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 sasagipin mo ako. That's the reaction of a true believer mapagpakumbaba. Kaya pinili ni Jesus na ehemplo at tagasulat sulat ay yung pinakamasamang tao sa mata ng mga Hudyo, the tax collector. Because Jesus Christ wants us to him at tax collector's heart. Nakukuha niyo po ba? Kaya pag may nagkasala sa'yo, ang bilis mo magpatawad. Ako nga eh. Araw-araw pinapatawad pa din ni Jesus. Nakikinig po ba tayo? Napakasentro sa mensahe ng Panginoon na dapat mababa ang ating puso sapagkat ang mabababa ang puso malapit sa Panginoon Diyos. Kahit yung modelong panalangin ng the Lord's Prayer sa Matthew 6, patawarin mo po kami sa aming pagkakasala gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin is a sinner's prayer even for a Christian. Tanong ko sa iyo, malapit na yung balakang ko. Yung mang puso natin, broken pa rin hanggang ngayon. O tumataas na tayo. Marami sa atin, iayaw natin lapitan yung mga kamag-anak natin. Mga Hmm. Hindi ka tulad ko. Teka, CCF. Magpa-fasting kami. Seven days. <laughs> Dapat ang tingin mo doon sa mga kamag-anak mo at mga ka kapit-bahay kasama sa trabaho, alam mo, ganyan ako eh. Pero si Jesus Christ died for me. I better befriend so I can share. I did not come to call the righteous but sinners. Ang iniisip ng mga pariseyo, sila ay walang problema. They don't need a doctor. Wala silang kailangan tagapagligtas. Maswerte ang Diyos na sila ay naglilingkod sa Kanya. Alam mo, habang ikaw ay lumalago bilang kristyano, ang tingin mo sa sarili, bumababa. Napakabilis mo mag sa Panginoon. Isipin mo lamang, ako ayun na naman, ayun na naman yung dating EJ. Lord, sorry po. At dahil alam mo pinatawad ka pag may nagkasala sa no problem. Ginagawa ko rin 'yan. At si Lord, pinalalago ako, binabawasan niya ang aking mga kahinaan. Pero tandaan po natin, nung nakisama si Jesus sa mga makakasalanan, hindi siya gumaya sa makakasalanan. Ha? Baka mamaya, paglabas nyo dito, pupunta ako doon sa kanto, may nagiinuman. Mga sinners, tagayan nyo ako. <laughs> hindi yung ganun. Ha? Sasama ka sa kanila, pero tulad ko, yung mga barkada ko noon, apat, apat na, nung iniwanan ko sila, 30 years ago, nagiinuman. Pagbalik ko, 30 years later, nagiinuman pa rin. Ako, umuwi ba kayo, 30 years? <laughs> nga sabi ko, mga kapatid, nagbago na. minya nga, pinagtatamanan ako, Oy, father, ha? father EJ, ha? na nila pero sabi ko, kung handa na kayo, handa ko i-share sa inyo yung ginawa sa akin. Ang kasalanan ay sakit ng kaluluwa. The wages of sin is death. Ang kabayaran ng isang kasalanan ay kamatayan. At kung hindi mo ipapanalangin at pakita sa iyo na Jesus, na ang kasalanang tinataglay mo ay papatay sa iyo, sa iyong kaluluwa. Hindi sa katawan. Lahat tayo mamamatay yung katawan. Pero pag sinabing ang kabayaran ng kasalanan ay kamatay, it's talking about second death in hell. So kung ikaw ay naandito ngayon, muli dalawang tao ang kausap ko dito sa ating uh, wrap up. Yung isa ay siguro iniisip niya, iniisip mo na hindi ko kaya, hindi ko kaya maging mabuting kristyano. Hindi ka tulad ng mga taga-CCF. Tulad nung sinabi ko, yung paa mo, nasa kalahati na ng pintuan ng kalangitan. Yan ang kanyang requirement na ituring mo sarili mo na hindi karapat-dapat. Dapat kang maging hindi karapat-dapat para ikaw ay maging karapat-dapat. Pag sinabi mong ikay karapat-dapat, malamang hindi ka mararapat. Pero kung sinasabi mo, hindi ko kaya, you are halfway in. Sapat ngayon, sinabi mo, saklolo. Kailangan ko masagip kasi hindi ko kaya you need to be saved. You need to know that you need saving before you can accept the Savior. Ang kasalanan ay parang bulaki na pumapasok sa katawan at unti-unti tayong sinisira. Mabuti na lang ang Panginoong Jesus ay ang tinatawad na the great physician. Yung kanyang mga pagpapagaling ng tao ay simbolo na kung paano niya pinagaling ang katawang panlupa pwede niya rin pagalingin ang iyong kaluluwa, katulad ng kanyang ginawa sa paralitiko. Siya ay maawaing doktor. Kailan lamang ikaw ay umiyak. Meron sa atin, gusto mo nang isuko ay yung buhay. Ngunit, sabi mo, pero hindi ko kayang talikuran yung aking kasalanan. Huwag mo muna isipin yun. Basta ideklara mo, iyon ay mali. Tanggapin mo siya at bigyan mo siya ng, hingan mo siya ng lakas upang talikuran ang dapat mong talikuran. Ngunit meron din baka meron din mga tao dito na katulad ng mga Pariseo na dahil sa religion, dahil nagsisimba sa church, dahil sa wala hindi sila mamamatay tao, hindi sila mga tax collector, hindi magnanakaw, yung kasalanan po, yung malaking kasalanan at maliit na kasalanan, gagagalitin. Mapanglait, hindi maawain. Mas mahal ang mundo kaysa sa Diyos. Yung pong kasalanan na yung katumbas din. At ito ay may kabayaran din kamatayan. Ngunit, baka meron sa atin dito na dahil hindi mamamatay tao, hindi tax collector, maihambing dun sa mga pariseyo. They are the church leaders, they are the pastors, they are the priests. But Jesus said, sa labas, puting-puti kayo, sa loob, bulok, sapagkat hindi kayo nangangailangan ng pagsisisi sabi doon sa simbahan sa Laodicea, La tatandaan niyo ba yun, yung church sa pahayag, Revelation, Laodicea, that is a church na isinumpa ng Panginoon kasi lukewarm sila. Sinasabi nilang sila yung mga Kristiyano, ngunit ang kanilang puso ay hindi mapagpakumbaba. Sabi sa kanila, sinasabi mo ako'y mayaman, sagana sa lahat ng bagay at wala nang kailangan pa, ngunit hindi mo nalalamang ikaw ay kawawa, kahabag-habag, mahirap, bulag at hubad ang ginawa ng Panginoon, bumaba dito, at ang kanyang pinaka matinding ginawa ay sagipin ang mga makakasalanan. Hindi puntahan ang mga matataasang ang kalooban. At ang ating huling versikulo, sabi ni Jesus sa mga pariseyo, humayo kayo at unawain ang kahulugan nito. And he quoted Hosea 6.6 in the Old Testament. I desire mercy and not sacrifice. For I did not come to call the righteous but sinners to repentance. That was a prophecy on Isaiah 6.6. Sinabi niya dun sa mga pariseyo na nagmamatas. Hindi niyo ba alam yung propesya na ang Messiah ay bababa hindi upang iligtas ang mga matutuwid sa isip kung hindi yung mga makas makakasalanan na ibig magsisi. Sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. May tanong ako sa iyo. Sa isip mo, ikaw ba ay matuwid? O ikaw ba ay makasalanan? hindi sa salita lang yan. Yan ay makikita mo sa takbo ng isip mo at takbo ng buhay mo. Yung repentant heart is a way of life. Hindi yan, tinatanggap ko si Jesus na ako'y makasalanan at tanggapin kita sa aking buhay. Tapos, makikita mo ang patunay niya na habang ikay lumalaon sa buhay kristyano, yung puso mo, paliit ng paliit. Lord. Ang bilis mo mag kay Lord. Ang bilis mo mag sa kapwa mo. Hindi ka nagmama. Ba't niya nagawa? Ah, hindi pwede yan. Ba't mo ginawa yan? Ano, ganun-ganun na lang? Oo. <laughs> eh, kay Lord, ganun-ganun na lang. Ilang beses mo nang inulit yung paborito mong kasalanan. Huwag ka sasagot. Baka mag-amen yung katabi mo. Amen. <laughs> Kasi nakakakita niyon yung malapit sa atin. Mm -hmm. So, ang tanong ko sa iyo, tayo ba ay religious o truly repentant? Sa pagwawakas po, babasahin ko sa inyo ang isang madalas ko na rin masabi sa inyo, isang talinhaga o isang parabol na nagpapakita ng dalawang puso. Ang puso ng maniningil ng buwis na hinahanap sa atin ng Panginoon ngayon at ang puso ng mataas na relihiyosong tao na sana ay wala sa atin. At pagkabasa ko nito, tayo ay mananalangin. Ito po ang talinhaga na sinabi ng Panginoong Isus upang ipakita ang mga taong nararapat na lumapit sa Kanya. Sinabi ni Yesus ang talinhagang ito sa mga taong mababaan tingin sa iba at nag-aakalang sila'y matuwid. These are talking about religious people. Hindi mga pagano. Eh. Christian ang tawag sa sarili. Ngunit walang papapakumbaba. May dalawang lalaking pumasok sa templo. Two people went into the church. Pumasok sa simbahan upang manalangin. Ang isa ay pariseyo at ang isa ay maniningil ng buwis. Kita nyo? Laging maniningil ng buwis at pariseyo. Ang sample, isang matas at isang, isang pinakamataas, the Pharisees are the highest in society. Yung maniningil ng buwis, pinakakutya. Bawal pumasok sa simbahan. Tumayo ang pariseyo at nanalangin ng ganto Tungkol sa kanyang sarili. O oh, Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat ako'y hindi katulad ng iba ng mga magnanakaw. Siguro pinaringgan niya yung magnanakaw. Mandaraya. Mga ngalunya. O kaya ito, diniretsyo niya na, katulad ng maniningil ng buwis na ito. That's the heart. That's the first heart. Dalawang beses ako nag-aayuno sa loob ng sanlinggo at nagbibigay rin ako ng kasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. I'm a religious guy. Yun yung tinatatwang puso. Samantala, the tax collector, ang maniningil ng buwis na may, nakatayo sa malayo, di man lamang makatingin sa langit. Bakit nakatayo sa malayo? Siguro nagtatago. Hindi siya sa sulok. Katingin. hindi hindi man lang makatingin do you see the heart nakikita mo yung puso na tinutukoy ng panginoon alam nyo, you pray for that heart i pray for that heart repentant spirit lord bukas monday sana makita ko hindi man ako papatay ng tao pero meron ako ituturo gusto kong patayin sana ako yung magsisi Di man lamang makatingin sa langit, dinadagukan niya ang kanyang dibdib. Ano dibdib? Sabihin, hirap na hirap na sa sarili niya. Patawarin mo. At sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Ito yung sabi ni Jesus. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing pinatawad sa kanyang mga kasalanan. Why? Because he has a repentant heart. Ngunit ang una, hindi the religious person. Nag-aayuno, pinuno sa simbahan, was not forgiven. And this is the center of the gospel that we just studied. Sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. So tayo mga Kristiyano, dapat tinanggap si Jesus. Naglulumuhod, Lord, patawarin mo ko. At habang nabubuhay ng mga Kristiyano, tuloy-tuloy ang paghingi ng tawad hindi para masagip, kundi dahil sinagip. Yan ang puso ng Kristiyano at yan ang dahilan kung bakit bumaba at namatay ang Panginoong Yesus para sa atin. Tayo po'y manalangin lahat. Panginoon, salamat po sa katuruan ninyo mula sa Mateo. Isang taon na po namin pinag-aaralan at na talagang hiwa-hiwa na po kami. At salamat. Sapagat kailangan-kailangan po namin talaga na madinig ang mga bagay na magtutuwid at magbabanal sa amin. Salamat na lamang po, Panginoon, at bumaba ka maliwanag para sa aming mga makakasalanan. At hindi mo kailangan kami maging matuwid ng ganap bago mo kami tanggapin. Kami po ay makasalanan pa lamang, tinatanggap mo na kami, at pagkatapos, doon mo po kami babanalin. Salamat, Panginoon. At kung meron po akong mga kasama dito na natunghayan ang katuruan na dapat po silang magsisi, bago ka ng dibdib, humingi ng tawad sa inyo. Alam ko, Panginoon, na hindi mo po sila tatanggihan kung ang kanilang puso ay tunay. Kung meron naman dito, Panginoon, na hanggang ngayon, tinitigasan ng dibdib at ayaw tumawag sa iyo, pinapanalangin ko po, Panginoon, na palambutin mo ang kanilang puso. Huwag mo na sana silang daanin sa mga disiplina. Sana sila na mismo, katulad ni Mateo, ay sumuko at umamin. At kung meron namang iba sa aming Panginoon na nasa gip noon, ngunit unti-unting tumitigas ang puso, sana maaalala namin sa mga katulong ito kung saan mo kami pinulot. At pag kami nakakita sa mga nakapaligid sa amin, mga kasama sa bahay, mga kamag-anak, kapitbahay, katrabaho, na may pagkukulang, sana kami maawa sapagkat isang beses kayo ay sa amin naawa. Sana Panginoon, kayo na ang bahala sa mga sinabi sa pulpitong ito. Banal na Espiritu na wa ang magpaalala at magpalakas sa amin upang ang aming buhay ay maging kaaya-aya at maging papuri sa iyong pangalan. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan na aming Misayang Jesus. Si Lahat ay nagsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon.